Mga idol at kabayan, breaking news! Dahilan ng pagbagsak ng isang MQ-9 Reaper, unmanned aerial vehicle ng Amerika sa Black Sea, ipinakita ng Department of Defense ng Estados Unidos. Kita sa maikling video ang dalawang Russian SU-27 flanker na nagdump ng fuel laban sa drone ng Amerika at lumipad ng mabilis sa itaas na bahagi ng nasabing drone. Pero ang tanong ng karamihan, paano pinabagsak ang drone? Sinadya ba o isang aksidente lamang ang nangyari? Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Russia o Amerika? Alamin. Japan, nagsimula ng mag-deploy ng mga missile defense system malapit sa China, Taiwan. Akala ng China, nagbibiro ang Japan. Kita sa video ang pagdagsa ng mga gamit militar ng Japan Ground Self-Defense Force sa isang bagong military base sa isla na SAP ng Japan. Amerika, sinasanay ang mga sundalo ng Philippine Army sa paggamit ng maituturing na isa sa pinakamabisang anti-tank platform ngayon sa 21st century. Ito ang FGM-184 Javelin. Alam nyo ba na mas mura ito kung ikukumpara sa mga main battle tank, medium tank at light tanks? Alamin, ito ang mga balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Trending ngayon sa social media at mainstream media ang nangyaring pagbagsak ng isang drone ng Amerika sa Black Sea na kung saan ang itinuturong sanhi ay ang dalawang SU-27 flanker ng Russian Air Force. Isang pangyayari na hindi inaasahan ng karamihan dahil sa taglay na kalidad ng paggawa ng isa sa maituturing ngayong napakahalagang military platform ng Amerika, ang MQ-9 Reaper, para sa surveillance at maging sa pagsagawa ng isang pag-atake. Binansagan pa nga ito ng iba na the Hunter Killer dahil sa ginawang interference ng Russian Air Force na nagresulta ng pagkasira ng propeller ng nasabing drone. Kaya ito bumagsak sa katubigan ng Black Sea. Ayon sa pahayag ng Amerika, nung unang pumutok ang balita, inihayag ng Amerika na dahil sa pagiging unprofessional, unsafe at reckless ng mga piloto ng Russian Air Force, ang isang US MQ-9 Reaper, unmanned aerial vehicle na nagsasagawa ng routine operation sa international airspace sa Black Sea, ay bumagsak. Ayon sa pahayag ng Amerika, ang dalawang SU-27 flanker ay sadyang nagdump ng fuel sa unmanned aerial vehicle ng United States Air Force ng ilang beses. Naglabas din ng pahayag ang Russian Defense Ministry ng mga paratang ng Amerika ay walang katotohanan. Marami tuloy ang nagtatanong kung sino ang dapat paniwalaan, Amerika ba o ang Russia? Matapos ang isang araw dito na inilabas ng Amerika ang isang video na kung saan kumpirmado na nagpapakita ng dalawang SU-27 flanker na nagpakawala ng fuel at mabilis na lumipad sa itaas na bahagi ng MQ-9 Reaper unmanned aerial vehicle ng United States Air Force. Sa pagsisimula ng video, medyo malayo pa sa MQ-9 Reaper nagpakawala na ng fuel ang isang Russian SU-27 flanker na armado ng 6 na mga missile at mabilis na lumipad sa itaas na bahagi ng drone. Isa pang Russian SU-27 flanker na armado din ang nagsagawa ng kapares na pagmaneuver. Ngunit sa pagkakataong ito, posibleng natamaan ng Russian SU-27 flanker ang unmanned aerial vehicle ng Amerika. Kita sa video na nasira ang propeller ng nasabing drone. Bago pa man tuluyang bumagsak ang nasabing drone, nagawa ng burahin ng United States Air Force ang mahalagang datos at maging ang software na ginagamit para sa MQ-9 Reaper. Ito ang isa sa mga makabagong pamamaraan ng Amerika upang maiwasan na magamit ang iba pang mga bansa nang hindi otorisado ang kanilang mga military platform. Kung kayo ang tatanungin mga idol at kabayan, mali ba ang ginawa ng Russian Air Force? Ano naman ang dapat gagawin ng Amerika? I-comment nyo na lang sa video na ito. I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. Sa ibang balita naman, nagsimula ng magsanay ang Pilipinas at Amerika sa pamamagitan ng tamang kaalaman at paggamit ng anti-tank missile. Ayon sa larawang inyong nakikita, tinuturuan ng US Army ang Philippine Army sa tamang paggamit ng isa sa napakahalagang military hardware ngayong 21st century para sa pagdepensa. Nakatakda din magsagawa ng live fire drill ang US at Philippine Army gamit ang Javelin anti-tank missile sa paparating na ika-31 ng Marso dito sa bansa. Ang FGM-184 Javelin anti-tank
missile ay itinuturing na isa sa mabisang gamit bilang counter-attack upang sirain ang mga tangke ng kalaban, maging eroplano at helicopter man. Meron ding kumakalat ng video na kahit cruise missile ay ilang beses ding napabagsak ng Javelin anti-tank missile. Sa pagkakaroon nito sa inventaryo ng Armed Forces of the Philippines sa hinaharap at kombinasyon ng tamang kaalaman ay malaking bagay para sa mga sundalo ng Pilipinas. Mas mura at mabilis itong gawin kung ikukumpara sa ibang military platform tulad ng mga tangke. Ayon nga sa nakalap nating impormasyon, ang isang FGM-184 Javelin anti-tank missile ay umaabot ng $178,000 o mahigit kumulang 9 million peso bawat isa, kasama na ang launcher at ang isang missile. Ang bawat missile nito ay nagkakahalaga ng $78,000 o 4 million peso. Mas mura ito kung ikukumpara sa mga bagong tangke na ibinebenta ng iba't ibang bansa. Halimbawa, ang isang main battle tank na M1 Abrams ay pumapalo ng hanggang $10 million o 500 million peso, kasama ang maintenance at training, kung saan nangangailangan ito ng 4 na sundalo. Ang main battle tank na T-90M ng Russia ay nagkakahalaga ng $4.5 million o halos 225 million peso bawat isa. Nangangailangan ito ng 3 sundalo. Dagdag pa dito, halimbawa na lang, ang 30 light tanks na nabili ng Pilipinas sa Israel ay nagkakahalaga ng $172 million o humigit kumulang 8.6 billion peso. Katumbas nito ang 500 Javelin anti-tank missile at karagdagang 1,000 at 25 mga missile pa. Ito ay kayang i-operate ng kahit isang sundalo lamang. Sa ibang balita naman, Japan hindi nagbibiro nang sinabi nitong magdi-deploy ng mga missile defense system malapit sa Taiwan at China. Isang tugon sa ginagawang military activities ng China sa kalapit na katubigan. Ang Japan noong Huwebes ay nagtalaga ng mga unit ng Ground Self-Defense Force kabilang ang mga missile squad sa isang malayong katimugang isla malapit sa pinagtatalunang Senkaku Island at Taiwan, na tila bilang tugon sa tumitinding aktibidad ng militar ng China sa mga kalapit na karagatan. Aabot sa 570 miyembro ng Japan Ground Self-Defense Force ang ilalagay sa isang bagong tatag na military base sa Ishigaki Island sa Okinawa Prefecture, na may ilan na nakatalaga sa land-to-ship at land-to-air missile units. Ayon sa Defense Ministry, ang isla ay matatagpuan mula pang 200 kilometro sa tibok ng Senkaku Island Group sa East China Sea. Ang mga isla ay kontrolado ng Tokyo, ngunit inaangkin ng Beijing. Ang mga Chinese Coast Guard ay paulit-ulit na pumapasok sa katubigan ng Japan. Matatagpuan din ito mga 300 kilometro sa silangan ng Taiwan. Pinahusay ng Japan ang mga kakayahan sa pagpigil at pagtugon laban sa China sa pamamagitan ng pagbuo ng mga depensa sa Nashi Island. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, tama ba ang ginagawa ng Japan? At ano naman ang dapat gagawin ng Pilipinas upang protektahan ang mga kalupaan na malapit sa Taiwan? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!